bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Morning call. Morning, Tits. Kaloyan. Feel good morning! Happy Valentine's Day! February 14, 2024 at ng Wednesday at anibersaryo po ng inyong Love Radio. It's our 49th year! Sa oras na 8:28 ay kasama niyo na ang cool na Uncle Dago! Bata pa kukul! Ayaw kul! Bata pa kukul! Siyempre, kasama rin ang hot na tita sa balat ng radyo. Walang iba, Tita Tanya Chinita! Girl, my chinita, girl. At Uncle at Tits, tama po ang inyong naririnig. 8:28, naka-ere pa po ang Feel Good Morning kasi hanggang alas 9 na si Uncle Dagol at Tita Tanya. Yes! At syempre dahil ngayon ay Valentine's Day anniversary natin, Tits, yung pasabog natin susunod na. Susunod na ang Dear Dear Love. Love. Ito pa ang isang pasabog, ang tambalang ni Kuliala at Christopher. Alas 12 na hanggang alas 3 ng hapon para sa Mahiwagang Borna. Tambalan yan. Yan po, susunod na ang Dear Love, isang makapagbagdamdaming radio drama. Talagang inihanda ng Love Radio po yan para sa inyong lahat. Tama, yan ang aming pasabog. Ang dami namin pasabog. Oh. Valentine's Day, Anniversary. Dear Love, Tambalan, Feel Good Morning, at ang buong Love Radio pasabog. At ang isa pang pasabog, walang biniling flowers sa'yo ang mister mo. Kawawa ka naman. Ikaw lang ang walang ipopost sa Facebook. Kailangan ba flowers ibigay? Pwede bang iba na lang? Ay. Tanong lang. Oh, magagalit ka na. Sandali. Boy, sandali lang. Medyo galit na agad. Lagi na lang. Basic. Lagi na lang high blood. Pwede mo pa BP? Asan na yung BP nito na iba yung tunog? Ay, ayan. Nakaka-high blood nga. Hindi, ang tanong lang dyan, Tits, kailangan bang bulaklak talaga ang regalo for Valentine's Day? Pwede bang iba? Okay lang ba yun sa inyo, mga babae? Ganito, Oo, kailangan. Plus, kung meron pang iba, mas okay, may iba pa. Ah. Pero make sure na may flowers. Oh. Kasi we feel very femme fatale kapag may flowers sa amin, bigay yung mahal namin. Oh. Alam mo kasi, we feel special kasi flower, nagsisimbolize yan ng femininity, na love mo yung tao, na special siya kasi flowers, di ba, napaka-feminine ang dating. So, deserve naman ng asawa mo na may flowers kang ibigay. Tapos sabi nyo, pwede bang iba? I-plus mo yon, flowers plus Ay, pera. klaruhin natin. Yung iba, sa iba ibibigyan. Yung pwede ba yun? Magbigay sa iba ng flowers? Baka rin di ka, no? Ganito, anong binibigay mo sa original? Flowers. Sa kabit? Hala. Flower lang, isa lang, flower. May nag-jogging Dapat mas pakabantay ng side chick mo, yung original. Dapat pareho kasi mo niyan, lalayasan ka. Binigay ko yung heart ilagay sa ulo. Yung clip. Pwede ba yan? Ganon. Ang payo ko sa inyo, para walang kumparahang. Kasi, tapos eto. Ang Valentine's Day kasi, sorry ha, naging sukatan na siya ng ganda ng babae. Bakit? Kaya hayaan nyo namang maging maganda. Kasi pag binagbigay sa'yo, ibig sabihin gandara ka talaga. Pinopost talaga namin sa Facebook. So kaya ibigay nyo na sa amin mga babae ang pag-post na binigyan nyo kami ng flowers. Yun. Ganon. O kaya, Flowers plus chocolate plus money. cash, plus Oo. basta may flowers. Plus gift. Ganon. Basta may Flowers flowers. plus balloon. Basic yung flowers. Ayun, Basic. Kailangan pa ba mo i-memorize yan? Basic! Oh. Galit na yan. Pwede ba mauna yung chocolate tapos flowers yung panghuli? Bakit di sabay? Saan mo kukunin yung flowers? Bukas pa yung flowers kasi mahal ngayon eh. Pwede ba? Kala ko kunin mo Kung na gusto naman. nyo talaga ngayon, pwede naman sa Sa'yo North na yun. Cemetery. Marami. Libre. Ano klaseng flower Ayan na ba? naman. Kukunin mo na naman yung corona sa ibabaw ng nicho sa North. Kasi patay na patay ako sa kanya. Boy,
sira na naman siya. Sa sobrang bungangero. Nag-choppy. Ano bang flower ang pwedeng ibigay, Tits? Sige nga. Rose. Rose talaga. Oo, Basic. Basic. Rose. Ayun Pero yun kung ang ano. mayaman kayo, bouquet of money. Bouquet. Di ba uso yun? Ay, Yung oo mga nga. tagi-1,000. Ay, oo. Parang aabot din ng mga 50 to 100,000. Oo, din yun. ganun. Kung may budget. Pero kung wala, alam nyo, isang red rose lang, okay na. Basta bigyan nyo yung misis nyo. Kaya huwag kayo mag-excuse, mahal eh. Hoy, may 100 lang na flowers. Di ba, Mang Kanor? Anong flowers Iwan ba yung ko. nakita mo? Anong Kasi kulay? nakuha ko libre, may sash. May sash. From to my loving wife from Mang Kanor. Pwede ba yun? Pwede ba yun? Iba yun eh. Ibang corona yun. Ay, naku. Baka May huwag ka magbigay kawayan. ng ganyan. May kawayan. Tinanggal ko yung kawayan. Basta may sash. Yun ang importante. May tarpaulin. Pwede ba yun? May kalapate. Good morning. Happy Valentine's Day. May kalapate kasi gusto ko ng peace of mind. Sa At relasyon. saka, ibig sabihin nun, walang dungis ang iyong pagmamahal. Loyal ka. Exactly. Kali ikaw, magbibigay ka ba kay Mami Jovi ng Oo flower? naman, Yan, syempre. di ba basic yan? Basic yan, flowers, chocolates. Ganun talaga, basic lang yan. Alam natin na taas ang presyo ngayon kasi season eh. Tama. Kahit daan ka ng dangwa, napaka-traffic. yes. Dahil puro flowers Tama na naman yan. mamakyaw yung iba dyan Oo, ngayon. Yan ang, ganyan ang business talaga. At least Oo. isa lang ang... Pag in demand. Pag maraming binili ng bouquet, Pag bahan demand ka na. The law of demand and charot. Supply. Supply, yan. Pero- Belmar, magbibigay ka ba sa misis mo ng flowers? Oo daw, syempre. O yung mga nanliligaw sa akin, pag wala kayong padala, ex talaga. Parang wala pa ako nakita. May napadala na ba? Flowers? Wala pa. Wala, ex kayo. Wala. Food lang, okay lang. Hindi. Basta may flowers. Oo. Eh, hindi ka naman daw, Bukod sa food. hindi ka naman daw mahilig sa flowers, ba't ka bibigyan? Tanga ka ba? Valentine's Day. Oo. ganon. Bigay ka. Okay. Anyway, dear Uy, loves! may nag-greet sa akin. Happy Valentine's Day, Mama. Sino? Sino yan? Si Coach Rod Valencia ba yan? Sino yan? Mama, sino nga yan? Ay, dako. Grabe talaga. Oy, happy Valentine's Day kay Mayor Strike Revilla. Happy Nakikinig siya Valentine's. kanina. Happy Valentine's Day, Mayor. boss. Ang 24/7 City Mayor ng City of Bacoor. Kay Mama Lai, good morning. Kay Mama Joy, good morning. Happy Valentine's Day sa inyong tanan. Abangan po, Dear Love, susunod na with Connie Peculano. And Robin Sienna. At alas 12 naman hanggang alas 3, Tambalang. Nicole Liala. And Chris Chupel. Kaya tumutok na. Maraming salamat. Happy anniversary sa Love Radio. Kasama po, hot na tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dago. Dito lang sa istasyong number 1 sa masasakyan papunta sa Bataan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Tama na.